Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to RMDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsi-cellphone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pa ang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. Para sa new mechanics ng ating giveaway, comment mo lang yung hidden word na sinabi ko sa video, #r.m.diy. And like, comment, and share this post on Facebook page para kasama yung name mo sa spin wheel na pipiliin. So ito guys, ipakita ko muna yung proof ng payment. So guys, dito yung pag-cash out is nire-request sa GC. So guys, legit to and sila yung tutulong sa atin sa pag-cash in and pag-cash out. So 100 pesos minimum to cash out guys, and wala yang charge fee. So ayan, mag-i-spin ka nga lang dito guys and pwede kang makakuha ng minor jackpot or major jackpot. And hindi ka pahihirapan sa pag-cash out. So ito guys, pag-download nyo ng link, ito yung bubungad sa inyo. Then, i-search nyo lang po sa Facebook yung link na nilagay ko sa description ng video. At ipapasok niya nga po kayo sa GC nitong Alt Casino. At dun pa nga lang po kayo makakapag-start na mag-cash in. So katulad nito guys, nag-cash in ako ng 100 pesos. So yun po ang minimum to cash in. And minimum to cash out din guys is also 100 pesos. So click natin ngayon yung login. So ito po yung bubungad sa inyo. So ayan, may live casino and slots game. So, sa live casino guys, so ito yung mga laro na pwede mong laruin. So, may Baccarat, Baccarat Ins, Pantan, Dragon Tiger, Roulette, Sodia, Sikbo. So, ayan, puntahan naman natin ngayon yung slots game. So, ayan guys, marami nga pong choices ng games dito at dito nga po nanalo ng 131,000 yung kakilala ko. So, ayan guys, tignan natin yung mga laro dito. So, napakadami guys. Maraming choices ang pwede nyo nga pong laruin dito. So, click po natin to. Diyan po siya nanalo ng major jackpot prize. So, ito guys, pwede kayong tumaya dito ng 10 pesos. So, ayan, click lang yung spin. So, ayan agad. From the start guys, nanalo agad ako ng 45 pesos. So, ayan, hindi ko lang alam guys kung ano yung mga equivalent nan, pero at least nanalo naman ako ng 45 pesos. So, ayan guys, ipakita ko lang ng clear kasi masyadong maliit nga po yung font nila sa baba. Hindi masyadong mabasa. So, ayan guys, maglaro nga ulit tayo. So, ganun ulit guys, spin lang. Then, lalabas dyan guys kung nanalo ka nga ba or hindi. Hidden word po natin ngayon ay casino. So, comment nyo na yun guys, #r.m.diy. So, ayan guys, pwede ka rin tumaya ng 5 pesos kung gusto mo.